cocktail. Ayan guys, dinala ko po siya dito sa kitchen. Nilinisan ko po ang kanyang bahay. Tapos pinalitan ko ng tubig at binigyan siya ng pagkain. Ayan guys, nagpapakain ako sa kanya. Oops. Bakit mo ako binibidyohan? Nakikita kita. Ayan, tingnan mo siya, nagpapakit. Ang cute mo talaga, bird. You're super duper cute. Ayan, kain ka lang dyan. Huwag mo na akong intindihin. O, sige na, kumain ka na dyan. Di na ako magsasalita. Sige na, di na ako magsasalita sa'yo. Mwah! Like a Hellcat.